Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, DIYs, and anything under the sun, please consider subscribing and check out my playlist. Alright, so good day mga paps. This is actually a very special video since this would be the first sponsored video that we have sa ating YouTube channel after all these years. Nagkaroon tayo ng partnership with a company. Okay, so thank you so much to Ace Precision Motor Parts for sponsoring this video. Ang video natin today would be a review of one of their products. So this is the Flamingo Ultrashine11. So ang product na to, we would be comparing this to VS1 since I think VS1 is the most popular kasi among not only motorbikes, also automotive enthusiasts for cleaning and protecting their interiors and plastic parts sa kanilang sasakyan. So this is a parang new technology as I read. This is hindi siya oil-based guys. This is already a silicone-based protector and promised to give maximum protection without the oily or greasy feel. So we will put that to the test today. Alright guys, so first thing that we will do, yung una natin gagawin would be, meron akong dalawang plastic. Yung isa, i-sprayan natin ng VS1. Then, yung isa, i-sprayan natin nung yung Flamingo Ultrashine11. Okay? Actually, excited ako kasi kung hindi ito mag-relieve ng greasy na feel, sobrang perfecto for car interiors kasi pagka yung VS1, aminin natin, di ba? Ang ganda niya talaga as parang panglinis, tapos pang protect din. Ang problema kasi nag-relieve kasi siya ng oily residue na alam naman natin after a few minutes, lalo kung ipapark niyo yung sasakyan niyo sa medyo maalikabok na lugar, even hindi. After a few minutes, makikita niyo na parang yung mga alikabok is namumuo. Diba? Parang pag hinawakan nyo, parang ang lagkit, ang itim, pag pinunasan nyo, maitim. So, if etong Flamingo Ultrashine is walang ganon or walang greasy na residue na iiwan, ang ganda neto, diba? So, spray muna natin yung VS1. Dito natin i-spray yung VS1 sa left side. Ito, VS1. So, isang mabilisang spray lang. Okay, sige. Dagdagan natin. Ang konti eh. Okay. Now, eto naman sa kabila would be eto. Flamingo Ultrashine 11. Etong nasa kanan. So, 2 sprays din. And we will do a side-by-side comparison. So, ito si VS1 and ito naman si Flamingo. So, parehas silang nagbibigay ng puting residue. Ano yung gagawin natin? Uy! Guys, ito, noticeably napakabango ng Flamingo Ultrashine. Sobrang lemon na lemon yung amoy niya. Ang gagawin natin ngayon is pupunasan natin ng clean paper towel yung both sides. Yan. Okay. So, ito yung sa VS1. Ito naman yung sa Ultrashine. Okay. So, ito guys ito agad yung napansin ko. Pag pinunasan mo si Ultrashine,
Hindi siya yung parang kumukontra. Nag-glide lang yung paper towel sa mismong plastic. So titingnan natin kung may naiwan pang mga residue. Sa Ultrashine, wala na. Okay. Dito sa VS1, tingnan natin. I think napunasan ko naman lahat. Meron pa rin guys. Ayan o. Tingnan nyo. Pero pinunasan ko na yan. Ang problema, kadiri. Tingnan nyo ayan yung oily residue niya na naiiwan. Nakita nyo naman, di ba? Pinunasan natin. May mga markings pa nga ng paper towel. Ayan o. So, yun yung downside netong VS1. Napakalagkit punasan. Dali, magpunas lang ako ng daliri para hindi maapektuhan yung ating result dito sa Ultrashine, sa Flamingo Ultrashine. So dito tayo sa Ultrashine11 na silicone based. Pag hinawakan nyo, okay guys, solid. Oh guys, tingnan nyo, kahit hawakan nyo siya, hindi siya, ayan o, walang kalagkit-lagkit. Tapos guys, wala siyang oily feel. Tingnan nyo, diba? Oh, eto si VS1. Oh, dito tayo sa area na clear para makita nyo. Oh, ayan guys, oh, tingnan nyo, namumuti. Yan. So hindi ko inaano yung VS1, not because guys na sponsored tong video na to, but pinapakita ko sa inyo yung difference ng dalawa. Ako, sinabi ko sa inyo, user ako ng VS1. Pero yun nga, yung Ace Precision, they offered me to test their products. Ito nga, Ultrashine, kasi new technology dahil silicone based. So syempre, kung meron tayong alternative, 'di ba? Dito sa VS1 na may oily feel, plus guys, ang bango niya, promise. Ayan, para siyang, alam niyo yung car freshener na lemon scent, ganun yung amoy niya, sobrang bango. See? Ayan oh, buong kamay ko na nga yung ginagamit ko guys oh. Wala siyang part na, dali, hindi kasi nagzo-zoom eh. Hindi nyo, yan, oh, wala siyang part na namumuti. Ayan. Tingnan nyo hawakan ko na yan, buong kamay. Wala. Wala siyang residue. Ito naman si VS1. Oh, yan si VS1. Oh, sige, punasan pa natin guys. Para talagang makita nyo. Ayan, punasan natin. Oh. Okay, yan guys sobrang punas na yan, pero meron pa rin natitira. Hawakan ko, sobrang lagkit talaga. Alam nyo yan, alam yan ng mga gumagamit ng VS1 user. Ayan, sobrang lagkit oh. Tapos namumuti siya. Okay, kasi ito yun guys, si VS1 ano to, what do you call this? Oil based kasi to. Ayan, oil based kasi si VS1 versus yung Flamingo Ultrashine 11. Pagbabasahin niyo yung kanyang, buksan natin yung ilaw. Ayan. So this is already a silicone protectant. Ayan, for car and motorcycle. Honestly, I might switch. Baka ipamigay ko na yung mga VS1 ko. Etong Ultrashine 11, solid, sobrang solid. You know what? Sige, testing natin sa dashboard ko. Ayan. So, dito lang, sa puti. Diba? Halos hindi nyo nga nakikita. Ito, ayan, kumikinang-kinang. Ito yung gamit natin. Ay, grabe guys. Solid. Promise.
Isipin nyo guys, oh, paper towel lang to. Kung microfiber pa tong gamit ko, sobrang okay. Tapos, hawakan natin ngayon. Oh my God. Ang laki ng difference. And hindi to joke guys ha. I'm not joking. Wow. Sige. Eto, itest pa natin. Grabe oh. Hindi siya ano guys, wala siyang feel na malangis. Wala, grabe. Ang linis tsaka ang bango niya. Sobrang bango. Dito sa ating shift knob. So, ang VS1 guys, I do not recommend using VS1 sa shift knob, sa steering wheel, sa parking brake, parking lever. Pero eto guys, oh, grabe. Oh, hindi siya madulas. Nice. Oh. Gamitan natin yung kabilang kamay. Ay guys, oh, hindi siya madulas. Very nice. Pero yung pin tab niya guys, oh, tingnan nyo naman. So guys, sobrang I'm impressed dito sa ano, Flamingo Ultrashine. Baka i-carry ko rin to sa Shopee store. Sa Shopee store ko kasi okay na okay siya. Tapos yung scent niya, ang bango. This is ilang ml ba to? 250 ml. So same lang sa VS1. Pero I have yet to know kung magkano to. Kasi ang VS1 usually nagpe-presyo lang siya mga 200 to 20 pesos. Pero yun nga, oil-based kasi. Ito, silicone-based. Hopefully, competitive yung price niya. If yes, guys, switch to this one. Flamingo Ultrashine11, I highly recommend this. Okay. So, yun nga guys. That's it for the video for today. At least nakita nyo yung comparison between the two, yung oil-based versus the silicone-based protectant. Nakita nyo naman sobrang night and day yung difference nila in terms of cleanliness. Tapos yung nga walang natitirang residue, tsaka yung feel niya guys, sobrang layo talaga. Hindi malagkit yung pag tinawakan nyo yung Flamingo Ultrashine, hindi siya malagkit. And yun nga, if we will be giving a score dito sa Flamingo silicone based Ultrashine nila, I'll give it 9 out of 10. Money's worth, hindi ko pa alam kasi kailangan muna nating malaman if competitive yung price niya. Pero kung within those range, mga 200 to mga around 2 to 300 bucks, I think okay na okay siya. Pero yun nga, let's know muna kung magkano siya. Pero performance wise, 2 thumbs up siya para sa akin. Sobrang okay. I'm really impressed. Again, thank you so much Ace Precision Motorcycle Parts or Motor Parts for sponsoring this video. And thank you dito sa ating Ultrashine 11. I'm really impressed dito sa product na pinatest nyo sa akin. Magsiswitch na nga ako. From VS1, I will switch dito sa Flamingo Ultrashine 11. Very, very good product. And that's it for me today, guys. Again, Mark nga pala ulit. If you like the video, please give this video a thumbs up. If you haven't subscribed yet, hit nyo na po yung subscribe button para mas marami pa po tayong matulungan. Mas dumami pa po tayong ma-educate na fellow car owners. Also guys, gusto ko lang magbigay ng huge shout out sa Ace Precision Motor Parts for sponsoring this video. If you want to know more about their company, their product, lalagay ko po yung link sa kanilang Facebook page sa description section sa baba.
Also, if you need car parts and accessories po, link po ng aking Shopee store nasa description din po sa baba. And if you have any request or may kakilala kayo na may mga car care products who wants their products to be reviewed, please comment lang po sa baba, or you can private message me on my Facebook account, Makoy Reyes po. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much for joining me today. See you guys on our next video.